What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Duso Channel. What's up? What's up? What's up? What's up? So mga kapatid natin, meron akong bagong ituturo sa inyo. May bago akong ituturo sa inyo mga kapatid. So may bago akong ituturo sa inyo. So mga kapatid, ito pwede itong makatulong para mas maka-engage kayo ng tao or mas mapaakit nyo silang mapanood sa inyong mga stream. Ito mga kapatid, bagong settings natin dito sa ating OBS Studio mga kapatid. So tuturo ko sa inyo yan kung paano yung sikreto na yan. Yung ginagamit ko ngayon na portrait mode. Okay, dati guys kung mapapansin nyo, yung stream natin is naka landscape mode. So ngayon guys, naka portrait mode. At ito ay hindi kagaya ng mga ibang nakikita nyo na portrait mode na halos wala na kayong makita. Diba guys, merong mga portrait mode na sobrang haba yung portrait nila sa stream nila. Pag kinilik mo, wala ka na makita, mapatid kalahati lang. Pero itong portrait mode na ituturo sa inyo, mapatid, para itong sa Instagram. Kung nakikita nyo yung mga video sa Instagram, ang aspect ratio niya is 1:1 lang mapatid. 1:1 lang. Mas maganda siyang tignan sa Facebook, mobile. Lalo na alam naman natin na mga viewers natin karamihan nasa mobile phone. So, pwede itong makatulong sa inyo at mga kapatid natin. Pasensya na, medyo mukha tayong kulto mga kapatid. Medyo mukha tayong kulto dito sa dami natin. Guys, bad hair day po kasi ako guys. So, sobrang haba talaga ng buhok natin. So, hindi ko na alam kung paano siya ayusin. So, wala akong bonnet, wala akong cap or anything. So, hood lang ang meron ako. So, mga kapatid natin, gabi na rin naman. Anong oras na dito? So, umpisahan na natin ito mga kapatid. Pero syempre, bago natin umpisahan itong video natin mga kapatid, kung kayo ay bago dito sa ating YouTube channel, just click the subscribe button and tiny bell below. And then syempre mga kapatid, stream tayo araw-araw sa ating Facebook page, Boss Duso Gaming. And syempre naman baka naman mga kapatid, road to 10k subscriber na tayo mga kapatid. 10k! Go for 10k mga kapatid. Again mga kapatid, pag nag 10k ako, mag-giveaway tayo ng cellphone, ng Realme guys. Meron na ako nakitang bibilin ko ng Realme at pamimigay ko po yan sa lahat na nakasubscribe sa ating channel. At mga kapatid natin, mamaya sa dulo ng video, lahat na nagpapa-shoutout, ilalagay natin sa dulo yung mga shoutout nyo, ha? So mga kapatid natin, let's go! We start on our streaming. So yun nga mga kapatid natin, ito na tayo sa ating OBS Studio. So ito guys yung landscape mode natin sa OBS Studio. Again, may tuturo na rin ako sa inyong bagong tips para mas mapaganda ang inyong streaming. At sa dami na nagme-message sa akin guys, hindi daw effective sa kanila yung settings na tinuro ko doon sa last video natin. Hindi ko na mahanap guys, ang tagal ko nang in-upload yun, pero ang dami pa rin nagko-comment na hindi effective sa kanila. So sana itong gagawin kong tutorial na to mga kapatid makatulong sa inyo. So mga kapatid, umpisahan muna natin guys kung paano gawin yung portrait mode na sinasabi ko dito sa ating Facebook streaming, kung bakit siya mas maganda. Alam naman natin mga kapatid na lahat ng mga viewers natin, I mean hindi naman lahat, majority ng viewers natin is gamit mobile phone while watching, okay? So guys mga kapatid, mas maganda ang portrait mode para sa Facebook mga kapatid. Syempre guys, para siyang Instagram, 1:1 ang aspect ratio niya. So square type siya mga kapatid, hindi na siya rectangle na maliit. At dito sa square type, mas kita lahat, yung gameplay mo, yung ikaw, at lahat guys, mas kita siya. At mas, kahit hindi na nila i-click yung live stream mo, kahit nanonood na lang sila dun sa newsfeed mo, malinaw pa rin yung iyong live mo sa panonood nila, malinaw pa rin. So mga kapatid natin, ito tuturo ko sa inyo. So again, this is my OBS. So before we start mga kapatid natin, syempre guys, kailangan mong pumunta sa settings. So syempre, punta ka sa settings. So settings, ayan, syempre sa settings mo, tignan mo lang dito guys. So ayan na po yung settings natin. Syempre una, pupunta tayo sa video tab. So punta tayo dyan. Nakita nyo po itong base canvas resolution and output resolution mga kapatid. So wala pong option dyan nung portrait mode. Wala pong option. Pero hindi po kasi alam ng iba na pwede kang mag-type dyan. So mga kapatid, nakita nyo dito guys, aspect ratio is 16:9. Gagawin nating 1:1 yan mga kapatid para maging square type. So pwede po tayo dito guys ng 720x by, yan ang ibig sabihin niya guys, 720. So mga kapatid, yan po pwede po yan. Pero guys, kung kaya ng 1080 nyo guys, mas maganda 1080. Okay, 1080 by 1080.
Okay? Syempre mga kapatid, mapapansin nyo yung output scale resolution, may iba 360 by 360. Again, yung output resolution po mga kapatid, yan po yung lumalabas dun sa mga viewers. Yung base canvas po, yan po yung nasa OBS mo. Okay, masyadong maliit ang 360 by 360, bababanat ka masyado, magiging pixelated yan. So gawin natin kahit 720 by 720. So mga kapatid, same po yan. Kita nyo po yung aspect ratio guys, parehas po 1:1. So hindi magkakaproblema yan sa panonood ng mga viewers nyo. And again guys, the downscale filter guys, pwede nyong gamitin ito guys, B-cubic, by cubic ba? Ewan ko paano basa dyan, by cubic o B-cubic. So 16 samples mga kapatid. If medyo mahina yung internet mo at nag-blurred ka minsan, pwede mong try itong guys, yung sharpen, yung 36 sample guys. So pwede yan, pero kahit ano naman dyan, actually wala namang kaso eh. So wala namang problema dyan kahit ano namang gamitin mo. So guys, ito na lang gamitin nyo, 16. At ito pa ang isa na pansin ko guys kay Facebook Gaming, mas malinaw ang stream guys kung gagamit kayo ng mga FPS, frame rate na ganito, 29.97 kesa sa 30 mga kapatid. Mas nakakatulong mga kapatid, mas mapaganda yung stream mo, lalo na pa nagbe-blurred pag bumabagal yung net ng nanonood o yung net mo mga kapatid, hindi masyadong madudurog yung itsura ng video mo. Okay, kung gusto mo 60 frame rate, 59.94 ang gamitin mo. Okay? Alam ko mga kapatid, I'm not sure mga kapatid, kasi pag partner ka, avail kang mag-stream ng 60 frame rate. Pero pag hindi ka pa ata partner, pag level up program ka pa lang, alam ko hanggang 30 FPS lang. So 29, ako guys ang using 29. So 29. And then mga kapatid, punta tayo sa ating output. Ito guys, may tuturo akong onti sa inyo at sana makatulong ulit kapatid sa inyo. Again, I'm streaming, natandaan nyo po ba to? Lahat ng settings dito? I'm streaming 720 lang guys, kasi ito lang naman talaga yung lalabas sa viewers 720p. So, and then I'm using 30 FPS. So, mga kapatid, dito, sana makatulong na naman ito. Again, yung bitrate ko po guys is 4,500 lang po. Okay, actually mataas na nga yan for 720, kasi ang 720 mga kapatid natin, ang requirement lang naman yan guys is 3,000 to 3,500. 2.5 to 3.5, 3.5k, 2.5k to 3.5k. Yun lang naman. Pero ginawa ko ng 4.5, parang kumbaga meron akong extra allowance if magloko yung internet ko. Meron pang tawag dito, may backup pa, kumbaga. Parang kumbaga binroot first natin siya, pinwersa natin, ay pasukan siya ng 4.5, pero ang max lang naman talaga niya is 3.5. Gets nyo ako guys? Okay, pero 4.5 yung pinapasok ko para pag daglo ko, at least nabababa lang sa 3.5, 3K. Pasok pa rin dun sa requirement ng 720p. So hindi lalabo yung internet ay yung live stream. Gets nyo ako? Kasi isasakto nyo ng 3.5, tapos nagloko yung internet nyo, mga kapatid, bumaba ng 2K, edi wasak yung graphics niya. Okay, pwedeng mag-broadcast interrupted, pwedeng mag-ano. Para sa akin mga kapatid, yun po yung sikreto ko. Hindi po ako expert dito mga kapatid. Again, lahat po na natututunan ko is sariling sikap ko lang. So, kung gusto nyo gayahin, go for that. And I have a good PC, so I choose max performance. Pero kung hindi maganda yung mga PC nyo mga kapatid, kahit siguro quality lang, okay na. Quality or max quality. Ako max performance ako mga kapatid, para lahat ng GPU, CPU ko mga kapatid, RAM, umaandar ka agad guys, umaandar. Pero kung mga 8GB RAM lang po kayo, and guys i5, siguro guys pwede na po yung max quality. Max quality o quality, kaya na po yan. And then sa profile natin, high, naka-high po ako mga kapatid. Pwede rin po yan guys sa inyo. High nyo po. Okay, lalo na kung hindi naman kayo naglalaro ng mga FPS game like yung mga PUBG, mga matataas mga kapatid. Kung Mobile Legend lang naman yung nalaro nyo guys. Again, Mobile Legend mga kapatid, hindi po kumakain ng malakas na video card dyan. Kasi mga kapatid, nanggagaling po sa phone nyo yung video mga kapatid. And then you mirroring lang to PC. Hindi po nanggagaling talaga dun sa mismong PC yung nilalaro mo, like yung mga PUBG, yung mga Warzone, di ba, yung mga matataas yung graphics. So I'm using high and GPU 0, max V-frames 2. At guys, wag nyo pong gagalawin to. Please, wag nyo gagalawin to. I-zero nyo lang po to, key frame rate interval mga kapatid. Pag ginalaw nyo yung mga kapatid, mawawasak yung stream nyo. Sobra.
Okay? And guys, napansin nyo ang bagong OBS ngayon. Ano bang update ng OBS natin? So, yun nga, help natin. Click help, about. I'm using the latest OBS, mga kapatid. 2020 25.0.8. Yan po yung version ng OBS ko. Yan yung pinaka-latest version nila, guys. So, I'm using that. Again, mga kapatid, nakakatulong din po, guys, yung pag nag-update ka ng OBS, babaguhin mo rin yung settings mo. Kasi, mga kapatid, kada update nila may nababago dyan. Kalikutin nyo lang, guys. May mababago dyan. Kaya kailangan yung tignan mabuti kung ano yung nababago. Basahin nyo po kung ano yung nababago para alam nyo rin kung anong papalitan nyo sa inyo. So yan guys, nakita nyo guys, square type na siya. Square type na siya, mga kapatid. Okay? Square type na siya. Diba mga kapatid? Kita nyo ba? So mga kapatid natin, ganyan lang po mag-portrait mode sa Facebook. I mean, dito sa OBS. Ganun lang po kadali. Guys, kayo na po ang bahala kung anong layout ang gusto nyo. Kung yung gameplay mo nandyan, gusto mo ng gameplay mo dyan. So dito ka, or pwede mo pagpalitin, dito ka sa baba. Ayan, dito ka sa taas. O kung naka green screen ka, mas maganda, lagay ka na lang ng background dito, like background. Kung naka green screen ka, mas maganda yon. Image natin, kunyari naka green screen tayo, background 1, 2, 3, 4. Okay, lagay tayo ng image, kunyari lang to mga kapatid. Kasi guys, I'm not using green screen na. So ito, kunyari ito, yan ang green screen mo, background mo yan, di ba guys? Yan yung background mo, ilagay mo lang sa baba ng webcam mo para nasa ibabaw ka. Yan, ganyan lang. That's it. And then guys, sa mga layouts, kayo na po ang bahala dyan. Syempre, kanya-kanya na tayong timpla sa mata natin. Pero guys, I must suggest, minimalistic lang. Wala pong masyadong nakalagay. Mas maganda guys, kayo, gameplay, tas yung mga ibang interaction na widgets. Like yung like, share, follow, ganun lang po ang ilagay nyo. Wag na masyadong maraming nakalagay. Gugulo lang. So mga kapatid natin, again, yan na po yung settings. Ganyan lang po kadali yung portrait mode. So mga kapatid, ngayon ipapakita ko sa inyo yung different na nangyari sa akin nung nag-landscape mode ako sa portrait. Tignan nyo po yung different na nangyari sa akin sa stream. Same content ang ipapakita ko sa inyo guys. Same content. So, ayun nga mga kapatid, punta lang tayo dun sa ating Facebook page. Punta tayo sa ating Facebook page. Wait lang, lakihan natin guys, masyado akong malaki. So, una ko ipapakita sa inyo mga kapatid, yung nakuha kong viewers nung nagka-landscape mode pa yung aking stream. So, ipapakita ko sa inyo mga kapatid natin yung ating landscape na stream. So tignan nyo po yung nakuha kong viewers doon at engagement sa tao. Same content po ipapakita ko sa inyo guys, hindi ko na po ipapakita lahat. So tingin na lang po kayo mga kapatid. Pwede nyo kalkalin yung page ko guys, kasi mismo nga ako rin minsan guys nag-experiment ako sa sarili ko guys. Okay? So mga kapatid natin, tignan natin to. Kunyari ito. So mga kapatid natin, itong live kong ito mga kapatid, naka-landscape mode yung karera ng kabayo ko mga kapatid. So naka-landscape mode. So kung nakikita nyo dito guys mga kapatid, 10k views lang po yung nakuha nating total dito na stats. 10k views lang po yung nakuha natin na naka-landscape mode yung ating stream. At nakakuha tayo ng 832 shares at 255 reacts. So mga kapatid natin, again, it's 4 hours stream, mahigit 4 hours stream. Again, it's 4 hours stream. Okay? Anong oras to? Saturday. O, isipin nyo guys, weekend pa yan. Saturday ng alas 9 ng gabi. Okay? Alas 9 ng gabi. That's my main time stream. Diba? Gabi. Alam nyo naman, pang gabi tayo, pang puyatan tayo. So ngayon, papakita ko naman sa inyo yung landscape, ay yung portrait na stream natin guys. Tignan nyo po yung epekto. So mga kapatid, tignan nyo po yung different guys. Same content po, kabayo po. Pero ito po kasing kabayo na to, dalawa po kasi nilalaro kong kabayo. Yung isa yung 3D at itong isa yung old school. So mga kapatid, parehas namang malakas yan mga kapatid natin. Pero tignan nyo po yung nakuha kong engagement dito sa stream na to. Mga kapatid, kita nyo naman po na naka 140k tayo guys. 140k na total 3 second views dito. At guys, nakakuha ako dito ng 2.7k shares and 1.5 reacts mga kapatid natin. Kita nyo naman yung engagement natin na halos nasa 100k. At guys, yung people reach natin guys halos nasa 700k. At guys, in-stream ko to mga kapatid natin. So 10 PM, halos late lang na isang oras dun sa ano guys. It's Sunday din po, weekend mga kapatid.
12:13 ng gabi. Isipin nyo, late na yan mga kapatid, late na yan. Pero kasi mga kapatid, bakit po nakakatulong talaga yung landscape? So papakita ko sa inyo ay yung portrait. So ba't ka nakakatulong talaga yung portrait? So papakita ko sa inyo through phone. Yan, through phone naman natin titignan guys, through phone. So yun nga mga kapatid, halimbawa po ito guys, halimbawa po ito mga kapatid, tignan nyo po, kunyari po nagbabrowse kayo sa inyong mga Facebook, diba, sa newsfeed nyo, isipin nyo pag naka-portrait mode po yung inyong stream, ganyan po yung preview nyan pag tinitignan po ng tao sa phone nila. So nakita nyo naman guys, square type, pasok na pasok po, diba guys, pasok na pasok lahat ng detail, kita na nila kagad lahat ng detail mga kapatid. So papakita ko naman sa inyo yung landscape. Ito po yung landscape mode. Tingnan nyo po yung different ng landscape mode. Parang ang liit po, parang ang labo mo. So ngayon yung mga tao ikiklik pa, pero ikiklik pa, diba, para makita pa mga kapatid natin. So mga kapatid, mas nakakatulong talaga yung portrait. Again, it's my own opinion ha. Again, like what I said, tinuturo ko lahat sa inyo yung mga tingin kong effective at itry nyo, malay nyo maging effective din sa inyo. So yun nga mga kapatid natin, at sana guys, nakapagbigay na naman ako ng malupit na tips sa inyo, sa mga aspirant streamer at sa mga sumusubaybay sa atin na gusto pa mag-stream. Mag-stream ka na, wag mo nang patagalin dahil pahirap na ng pahirap. Mag-stream ka na. So mga kapatid natin guys, ayan, kikita nyo naman yung ating yan ang ating picture dyan mga kapatid. So yung pinagawa ko, yung last video natin, kita nyo naman guys, ayan, nandyan na siya. Tsaka yun. Dami guys, ang dami picture dito ngayon. So mga kapatid natin, hanggang dito na lang tong video na to. I hope nakatulong ako sa inyo at makapagbigay na naman ako ng tips sa inyo sa bago natin settings sa OBS, at sana makahelp sa inyo ito mga aspirant streamer or old streamer or new streamer, kahit ano, basta streamer ka, pare-pareho lang tayo. Okay mga kapatid natin, again mga kapatid, inuulit ko po, 10k subscriber na natin, road to 10k na tayo mga kapatid natin. Again, pag 10k tayo, mag-giveaway po tayo. Again, sa mga bagong dating dyan mga kapatid, mag-subscribe ka na, okay? So ito na naman ako, hindi ko na naman alam kung paano tatapusin itong video na to mga kapatid. Hindi ko na naman siya malaman kung paano tayo mag-outro. So palagi ko na lang sasabihin sa inyo na live tayo sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming mga kapatid. Antayin ko kayo doon, happy streaming sa inyo mga kapatid. So hanggang dito na lang to.